So hello kaibigan, ayan. So welcome back to my channel, welcome back kaibigan. Ayan. So in this video, is tuturuan ko kayo kung paano ba magkaroon ng libreng load sa ating mga SIM card na Globe or kahit anong SIM card kaibigan na magkaroon tayo ng libreng load. So napakadali lang talaga nito kaibigan at yan po ituturo ko sa inyo ngayon. So, marami nagtanong kasi sa akin na paano ba daw ba magkalibre ng load. So, ito na, sasagutin ko na yung mga katanungan ninyo. So, madali lang talaga to, kaibigan. So, ito na. At hindi ko na papatagalin. So, don't skip this video until the end dahil napaka-importante nito gagawin kong proseso. Kaya, station kaibigan. And don't skip this video. So, ito na kaibigan, simulan ko na. Tingnan natin yung balance natin. So, 10 pa yung gamit ko, asterisk 143, number sign. So, makikita natin dito na yung balance natin ay nasa 48.5. So, lahat ng yan guys ay nakuha ko lang yan sana mga idol din sa website na ituturo ko sa inyo. So, walang invite, walang ano. Di natin kailangan mag-claim ng points para mag-convert o mag-redeem ng free load. Pumunta sa browser at isa-search natin yung Google. So, ang reason kung bakit kailangan natin pumunta ng Google ay para organic yung organic yung natin para darating yung loads. So, type lang natin dito, Crypto Universe PH. So, ngayon mga loads ay May 2024. At tingnan natin dito mga loads. May 2024. So, nag-load na siya. So, nantayin lang muna natin. May sa dito, pindutin na natin itong search. Tapos, search na lang natin dito. Free load, May 2024. So, dito, pumasok na dito. Ayan. Tapos, mariredirect tayo dito, mga idols. So, dito, pwede natin basahin. So, itong widget pala nila, ginagamit nila na i-loading platform ay yung LoadSync Pro. So, sa mga hindi nakakalam, yung Quest.ph, yung i-loading platform na ginagamit dyan ay LoadSync Pro. Ay, kung ayaw mapapansin nyo wrong na, retailer ka ng LoadSync Pro, kung mag-load ka ng mga G-Shat, mga signal, yung confirmation na tadakin sa inyo ay LoadSync Pro, pati din sa buyer. Alright, so depende din sa ano. Depende din sa system nila. So sabi dito, ang Load Central ay number 1 leading business platform sa Pilipinas. At dito nga mga idol, meron tayong mababasa dito. Pwede daw tayo magkaroon ng code sa GC or FB groups. Pero limited lang yung taong tinatanggap na dito. Kaya dito pwede daw sila mag-send via email. So meron mapapansin natin dito, meron tayong email, promo code, denomination. So, ang gagawin natin is mag-gallery tayo ng email natin para, gaya na sinabi dito, makakapanggap tayo ng panibagong codes weekly sa email address natin. Random po nilang binibigay ito kaya dadepende ta rin kung mabibigyan tayo o hindi. Sa Holland dito kung wala kayong codes o kung bago ka pa lang dito. So, pwede kang kumuha dito. So, ito pala, nabibigay ito since 2020. To 2024 na hayam. So, 4 years na itong naninigay sa sobrang dami kong mga kaibigan na nara-experience dito. Kaya nasubukan kong gawa ng video para may bahagi ko rin sa inyo. Pero yun nga, yung problema is itong promo code. Kaya, para mag-run ang promo code, sundin nyo ng instruction dito. At itayin nyo yung code sa emails. Okay? So, lalo natin yung email akin dito mga idol. So, ilalagay ko lang yung email ko. At gmail.com. Tapos, yung promo code, kailangan yun ang promo code sa nandito sana. Kabilawan sa'yo. Pero sinulat ko sa dito eh. BSG. BSG 9MA IO1 IIW 781. Confirm na natin. BSG
BSG 9MA I01. Eh, oops, di ba kasali kang sinuhetuan? Ito pala, hindi pala kasali yung yung number. Shh. Yung ginamit ni siya ko mga idol, subukan natin. Then, so ito, Bible ko lang, Bible ako, gumamit ito. Ano lang, man, harang araw, sa sinubukan ko isang beses, gumana naman, 10 tayo sa shimmick. So ngayon since narapid recording din naman tayo, sumukan natin yung 10 pesos. Tapos yung number natin. Diba, 7537158 so ayan, check natin, ulit yung balance natin. Sino? 48.5. Ayan, piliin natin yung network natin sa kapag DM or Go, pwede mo, para kang pumili dito. Smart, talking types, pwede din dyan sa dalawa. Sa kapag dito. So, sumuba natin, piliin yung globe. Tapos, ang gagawin natin, revealan natin mga idol na. So, ready natin. So, pag tama na, okay? So, yung email natin, tama na rin. Kaya mga idol, kung gusto mo ng code, pindutin mo lang to, meron din dito. And request code here, so meron din dyan. So, ang gagawin mo lang is, pindutin mo lang yung submit. At pag okay na yung submit, try natin. Kasi minsan may verification pa to eh. May verification. Piliin to natin yung bus. Tapos, verify. Tapos nun, ayun, mga idol. Spray natin, i-check kung talagang dumating. Sa 48 kanina plus 10, dapat 58. Or yan, mga idol, 58.5. Sa talagang affected ko, mga idol. So, mga preksya to, so ang gagawin mo lang is, i-refresh mo kung gusto mong ubusin na diba na yung code. So, as you can see, ayan, mali nga, 55 pesos tayo natin yung balance natin, Sinumbang si Tatanet and 58.5 na yung balance natin. Galing lang yung alod na yan down sa website. So, ang napit mga idol So, please, subscribe to this channel kasi mag-share ako sa inyo ng mga panibagong goods. So, this is the end of our video, kaibigan. Ayan. So, I hope nakatulong tong video na to sa inyo, kaibigan. Kung nakatulong to, don't forget to like and subscribe para malaman ko rin po kung sino po yung mga natulungan ko dito sa video natin ngayon. So, maraming salamat po, kaibigan, sa panonood. And God bless po, kaibigan. So, see you soon to my next video and thank you.